Mga kapatid, halimut manawagan tayo sa Kristo upang ating pagpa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 pagp
pag-aari mo ng iyong buhay para sa lahat, ipinamalas ko ang pangamalasakit at pagtingan. Panginoon, kawaan mo kami. Pailong Yesucristo, sa iyong pagkahinlay sa kamatayan, nakisa kami sa aming kalagayan. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon Yesucristo, sa iyong muling pagkabuhay, tinatag mo ang aking pananampalataya sa walang hanggang buhay sa kabila. Panginoon, kaawaan kami. Kaawaan naman ang Panginoon Yesucristo ang ating kapatid na yumao, patawarin ang kanyang mga kasalanan at pagbabayin siya sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan, ikaw ay mawain at mapagpatawad kailanman. Kami lumulungkot para kay Kristo na iyong tinawag ngayon upang iyong makapiling, bakundangan sa kanyang pag-asa at pananampalataya. Mahihatid nawa siya sa kanyang talagang bayan at magkamit ng ligayang pang magpakailanman. Sa pamamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Pagsipo ang lahat para sa ating. Wala sa ato ang sagot niya ko. Sana ang sinabi ko ay may talat na isula. Ito at ito ay magawang isang buo ako. At sa patoy, may upok itong mga salita ko. Upang sa habang panahoy, mabasa ng mga tao. Alam niyo hindi matutuyog ang aking tagapagbisan na sa aking nagtatanggol ang dating noong wakas. Pagkatapos, naluray itong aking buong balat, ang Diyos ko ay namamalat kahit laman ay maagal. Kaya aking mamasban at mukha ay makikita ng sariling mga mata, hindi na sinusuway sinumang ula ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ganong tugunan. Panginoong aking mahal, ang alamin ko yung pakinggan. Panginoon aking mahal, ang alamin ko yung pakinggan. Hindi mo uupuon ang aking dalangin, sapagkat matuwid, kaya ako'y dinggin. Itong iyong lingkod, huwag mo nang subukan. Matid mo nang lahat, kami ay salarin. Panginoong aking mahal, araw na lumipas, aking nagunita at naalaala ang iyong ginawa. Sa aking isip ay dumihit na bigla. Ako'y dumalangin na taas ang kamay, parang tayong lupa ang diwa kong ngaw. Tugod. Nawala ng lahat ang aking pag-asa, kaya naman poon, ako'y dinggin mo na. Ako ay umasa sa iyo nagtiwala na. Kung umagay, ipagbubunita, iyong pag-ibig mo, sinalubhang sa ila. Ikaw ating Diyos, ako ay tuluan na aking masunod ang iyong kalooban. Ang Espiritu ay naging aking ang law sa aking paglalakad sa Diyos na lahat. Tugod. Salamat po. Salamat po. Kasi
kayo po ang lahat. Aleluya. Mabubuhay kailanman ang manalig sa hirang na magtubos ng tanay. Aleluya. Aleluya. Sumayin niyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag kayong mabalisa. Manalig kayo sa Diyos at manalig din kayo sa amin. Sa bahay ng ating ama ay maraming silid. Kung hindi gayon, sinabi ko na sa inyo, at paroroon ako upang ipaghanda ko kayo ng matitirhan. Kapag naroon na ako at ipaghanda na kayo ng matitirhan, babalik ako at sasama kayo sa kinaroroonan ko. At alam na ninyo ang daan patungo sa pupuntahan ko." Sinabi sa kanya ni Tomas, "Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan?" Sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Magsimpo ka muna ang lahat. "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay." Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Especially ngayon kung pandemya, tapos sa pandemya, meron pa po tayong namatay na ating pinamahal sa buhay. Alam niyo po, ang kamatayan ay isang realidad. No? Isang realidad po na hindi po natin pwedeng maiwasan. Dahil lahat po tayo ay mamamatay. Dahil wala pong permanente dito sa mundong ating ginagalawan. Lahat po tayo ay mamamatay. Sino po ba dito ang mamamatay? Taas po ang kamay. Wala naman po, no? Lahat po tayo ay mamamatay. At saan po tayo patungo? Kung tayo ay mamamatay. At ang kinahabol po natin ay makasama ang Diyos, makapiling si Jesus saan? Sa langit. Nakakalungkot po dahil karamihan po sa atin dito, tayo po mga tao, akala po natin ang aming tirahan ay dito na sa mundo. Marami po sa atin ang nagpapasikat dito. Marami po sa atin dito ang gusto ng manahan dito, magpayaman, gawin kung anong man ang bagay. Pero hindi po alam, dahil hindi po natin alam na ang ating pong tirahan ay hindi po dito. Ang tirahan po natin ay makapili ang Diyos sa langit dahil hindi po tayo permanente. Nauna man po si Nanay Felisa, si Ate Felisa, si Tita Felisa natin, pero lahat po tayo ay pupunta at sa amin makapunta sa langit kasama ang Diyos. Kami pong mga pari, mga brothers ay nakikirahin po sa inyong pamilya. Dahil alam naman po natin ngayon po, ang buhay po natin ngayon ay uncertain. Hindi po tiyak. Hindi po natin alam kung kailan, papaano, saan tayo mamamatay. Hindi po natin alam kung papaano tayo mamamatay. Kaya ang tanong po sa atin, are we prepared? Handa po ba kayo na dumating ang oras ng ating kamatayan? Handa po ba kayong salubungin ang ating Diyos sa langit? Kung handa po tayo, sana po'y ibigay po natin ng the best ang buhay natin dito sa mundo sa pamamagitan ng paglilingkod sa Diyos, pagsisilbi sa simbahan, pagmamahal at pagpapatawad sa kapwa. Nakakatuwa po kasi nabanggit ko sa aking nanay na si Nanay si Ate Felisa ay may hinihintay. May hinihintay po bago siyang mawala ng hininga at sabihin na, "Lord, tapos na ang aking Diyos." Sa tingin ko po ang paghihintay na nangyari po sa kanya ay paghihintay ng pagpapatawad. Paghihintay na sana bago ba ako mawala ng hininga, sana bago man ako uri ng Panginoon, ay nabigyan ko ng pagpapatawad at pakikiisa sa katotohanan ang nakasama ko sa mahal sa buhay. May hinihintay siya, may pagpapatawad na naramdaman. Kaya ito, siguro kung meron po pagkakataon ng si Nanay Felisa, si Ate Felisa ay nandito po sa ating harapan.
at tatanungin po natin siya at sasabihin niya po ito siguro. Mga kapatid, mga mahal ko, my mission is accomplished. Naganap na, natapos na ang aking mission. Siguro nung pupunta po siya doon sa Panginoon natin, masasabi po natin siguro na, Lord, thank you. Kasi natapos na ang aking mission. Mga kapatid, may mission ka sa buhay. Huwag mong sasayangin ang bawat oras, ang bawat panahon na ninirahan ka dito. Maging mabuti, maging mapagmahal, at magpatawad. Dahil yun lang po ang ating kakapitan para makapiling natin ng Diyos. Sa huli po, let us not forget at huwag po kayong magsasawang magdasal. Sa panahon na meron po tayo ngayon, that life is so uncertain, that life is not in our control, pero maging masigasig po tayo na magdasal. Ito na lang po yung makakapitan natin. Ito na po ang magiging kayamanan natin, ang magiging sandigan natin para po tayo ay mabuhay ng naaayon sa utos ng Diyos. Kaya naman mga kapatid, patuloy po tayong magdasal at huwag magsawang magdasal. Lalo na po sa ating mahal na mahal sa buhay natin na namatay, si Ate Felisa. Mga kapatid, magdasal, magpatuloy magmahal, at magpanaman. Para na sa gayon, kung tawagin man tayo ng Diyos, masabi natin, Lord, my mission is accomplished. Pananalig sa Diyos, amang makapangyarihan, biluay niyang muli ang anak niyang si Kristo upang maging pagkabuhay ng lahat ng tao. Ang ating tugon, amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Amang makapangyarihan, kami iyong kaawaan. Sandaling katahimikan, ating alay, ang ating mga personal na intention. Kung madaming makapagkalingay, patuloy mo sa lahat ng nakikipagkay sa kay Kristo, ang muling pagkabuhay sa piling mo, kasama ng iyong anak at ang Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Isa sa mga lumitan, sinibutan, sinumagalalo, kahit ang aming may halin. Wala sa pagkasunan sa pagkakuhan ng aming pagkawa, halap na ito para magbibigay ng bibigay ng Diyos. So, ito rin sa pagkakasunan. Manalangin kayo mga kapatid upang pag-aayon natin ang kalugdan ng Diyos ang mga makapangyarihan. Pagkabi nawa ng Panginoon, itong pag-aayon sa iyong mga kamay, sa pagpurihan niya at kahalang sa ating kapahinungan, sa buong sambayan natin. Ama namin lumikha sa aming paghain ngayon para kay Teresa, inilog namin kay inyang nawa makaharap sa paghukom ng iyong maawaing anak, na siyang binitis ng may habag. Pakundangan sa pananalig na matapat sa kanyang mapamaglasakit na pagliligtas bilang aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Idinasa sa Diyos ang iyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoon ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin makapangyarihan, tunay ng marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ng Yeso Kristo na aming Panginoon. Sa gabi ng kamatayan ay pag-asang sinisilay ang muli ng pagkabuhay ng aming kinabukasan. Loob namin lumalakas, ngayon aming natitiyak na kamatayan dilipas. Dito ang aming wakas. Sa sandali ng pagpanaw, ikaw ang aming hantungan. Kami ngayon ay namamatay sa iyong buka sa lupay. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiabit ng papuri sa Diyos, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, so sana sa kanyang pinagpalang na palirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kanyang Ama naming banal, ikaw ang kapalatan ng kabanalan. Kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu, doon yung banal at loob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ang aming Panginoon sa Kristo. Bago niya pinag-iisang pusang loob na masundo, ginawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati na iyon, inyabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin nila ito at kami, ito ang aking katawan ay ihahandog para sa inyo. Kaya hindi naman matang natapos ang makunan, hawakan niya ang kalis, huli ka ng pinagsalamatan, inabot niya ang kalis sa mga kanyang alagad at sinabi, tanggapin nila ako at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, babat walang higang tipan. Ang aking dugo ay umuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, palingin niyo ito sa pagkalala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si mamalik sa wakas. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-aalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong inarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasado-sado sa katawan at dugo ni Kristo. Umapukod sa pagkakaisa at magkita ng Espiritu Santo. Ama, hindi kami doon pinisambaho na naganap sa buong daigdig. Kuskusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francis na aming Papa at ni Francisco na aming Lord, Obispo at ang kanang kapayan. Alalahanin mo si Teresa na tinawag mo mula sa daigdig na ito.
nung siya'y binigyan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. Ngayon siya'y pumanaw na may makaisa siya ni Kristo sa pagkabuhay. Alanghanin mo rin ang mga kapatid namin na hinlay na ipag-asa mo sila'y muli mabubuhay. Kaya hindi lang lahat ng mga pumanaw. Kawalo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pangindapating kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na umuhay dito sa daigdig, na may kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoon Jesu Kristo. Sa pamamagitan ng Kristo, kasama niya sa Panginoon, at ng pangalan at pagpapalain ay sa iyo, Diyos Amang, makapagyarihan kasama niya. Espiritu Santo, magpasawalang hanggang. Amen. Salamat ka. Tapos sa aming mga pari, sa binaturo mo, dito sa lupa, para lang sa langit. Aming kakanin sa araw-araw at sa pamalang kami sa aming mga sala, para na mapapagawan namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo makilipay tulog sa puso at erdamo sa amin. Inibiling namin kami niya dyan sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, binigtas sa kasalanan ng Diyos sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pamamahayag at pagkabaligtas namin sa Yeso Kristo. Sapagkat sa iyo, kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan iniwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang bibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Pabigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Pahan po. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa limutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa limutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan sa limutan, magkalog mo sa amin ng mga kapatid, ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan sa libutan, kapalad ng mga inaninyahan sa kanyang bibig. At ang mga kapatid sa iyo, katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama namin mapagmahal, inilagak ng iyong anak sa amin ang pabaong pangsasalo sa banal na piging. Ipagkalog mo si Felisa ay makapakinabang sa pagkikristo sa kabilang buhay. Sa pamamagitan ng kanilang anak mong mahal, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, bago natin ihatid sa huling lantungan si Felisa, pag-upulan natin siya ng huling pamamaalam, ipayag natin ang ating pagmamahal sa kanya, tanggapin natin ng maluwag sa kalooban ang kanyang pagpanaw, at umasa tayong magkikita-kita muli sa piging ni Jesus. Doon ay wala ng dusa, wala ng kalungkutan at kamatayan, kundi ang mamaya niya ay lubos na ligaya at buhay na walang hanggan. Mga anghel, mga banal, tanang na sa kalangitan, kami kayo ang samahan. Ang buhon, ang ilo namin pumanaw sa piling ng buong mahal. Sa piling ng buong si Kristo ang mag-aakay sa kandungan ni Abraham upang doon ay humingay. Ang ilo namin pumanaw sa piling ng buong mahal. Sa ilaw na walang hanggan, kapayapaan kailan may pagkamitin ng may kapal. Ang dilim namin pumanaw sa piling ng buong mundo. Ama namin mapagmahal, iniabili namin sa iyo, si Felisa, na pumanaw sa buhay na ito. Huwag mo siyang pababayaan at pamaligiin mo siyang buhay sa iyong piling, alang-alang sa iyong awa at pag-ibig. Patawarin mo na sana ang kanyang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala dala ng kanyang kahinaan. Manatiling awa siyang maligaya sa iyong piling, kaya ang magpasawalang hanggan. Paalam sa iyo, kapatid na pumanaw, mapasapiling kanawa ng poong magkapal, ang pagpala ng Diyos ay baunin mo sa ngala ng Ama, ng Anak, ay Espiritu Santo. Amen. Sa paraiso, magkitang muli tayo, samahan ka ng mga santo, kahit na may nauuna, tayo rin ay magsasama-sama, upang lagi tayong lumigaya sa piling ng Diyos Ama. Amen. Ama namin, sumasalang sa Diyos. Ginoong Maria, nagpupulong ka ng grasya. Salamat niya, kami mamamatay ang manamin, sumasalamat ka sa ugalan. Sa dinagawag mo, dito sa lupa, para lang sa namin. Bigyan mo kami ngayon ang pagkakasin sa araw-araw, ang pagkakasin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At bago kami ipahintulog sa tukso, atendya mo kami sa lahat ng sama. Amen. Abangin mo ang mabigyan. Para na sa mga nasa loob ng Maria, sa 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 loob ng
pinagbigyan din ng Diyos sa kanyang lingkungan upang maitong ating kapatid na si Felisa. Umayo kayo sa kapayapaan ni Jesus na sa ating muling pagkakas. Sumayin niyo ang Panginoon at pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, at Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang isa, umayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po. Magandang umaga po. Salamat po.